Ito ang Broad Streamcast Communicators, ang naiba at kakaibang plataforma sa digital broadcast mula Luzon, Visayas, Mindanao hanggang sa iba't ibang dako ng mundo. Broad Streamcast Communicators, ang sandiga ng sambayanan mula sa walang labis at walang kulang na pagbabalita, paglilingkod maglalahad ng mga mapagbuong komentaryo at usaping pambayan para sa kapakanan ng karamihan. Broad Streamcast Communicators, tuwirang maglilingkod ngayon hanggang sa susunod na henerasyon. Your Honor, please. your honor, please, pakinggan mo Reaksyon at komentaryo Hihimayin ni Ben Paimon Ang bawat isyo Your honor, please Mga kurang sa gobyerno Wala siya sinasanto Mga baho ibibisto Kahit si Trabaho lang, wala personalan Ang tama ang mabuhugulan Komentaryo ang pagkatotohanan Dito lang malalaman Si Big pun inyong samahan Your honor, please, inyong pakinggan Mga isyon sa ating bayan Pag-uusapan Your Honor, please. Problema ng ating bayan Talakayin pag-usapan Upang ba iwanagan Ang taong bayan Your Honor, please. Your Honor, please. Pakinggan mo Reaksyon at kumintay niyo, Hihimayin ibigay Magkaiba ang ating pananaw, hindi tayo magkaaway kailanman. Sa dulo, makikita rin ang inlay na siyang daan tungo sa pagkasundo, pagkakaisa, at kapayapan. Your Honor, please. Ben Piper, the Bridge Commentator and Broadcaster on Board. Your Honor, please. In defense. of truth justice and freedom Philippines good evening i am miss universe your honor priest good evening and welcome to the program your honor priest dito po sa ating platform and broad stream cast communicators alas 8 hanggang alas 10 every night, Monday to Friday. Ben Paipon po, inviting you to join us now as we travel through the issues na nangyayari po sa ating paligid, sa ating lipunan, sa ating gobyerno. Marami po, gaya po ng COVID, libisito sa Palawan, mga nangyayari sa Calbayog City, may siba na po, mga kaibigan. Mag-enjoy tayo dito sa ating programa, Your Honor, please. We will uh, spend the night uh, talking about these issues with your comments. Okay? Then, Paipon po, uh, bumabati na sa mga bumabati na sa atin. Katulad ni si paring Louis Del Rosario, Lilian Gabriel, good evening, Angel Panuda, magandang gabi po, ganon din po kay Josephine Roquero. Josephine, good evening, ma'am. Magandang gabi po sa inyo. More power. Your program, keep safe, good health, always, and God bless. God first. Yan ang mga sabi ng ating mga mga nanonood sa ating programa. It's chacha -cha time, sabi ng Lillian Gabriel. Dapat nagsayaw kayo ni Ma'am Angel Panuda. Alright, uh, good evening, Sir Ben. Your Honor, please keep safe. And God bless always. God first. Yeah, everybody is saying God first already. All right? Okay. Sir, red na red ang shirt mo. Palaban nito ngayon. <laughs> palaban na palaban. Charlie Fry, good evening. Tatabi, magandang gabi, Charlie. How is everything? Uy, si parang uh, Samuel uh, Gabot. Nagsimula na po sa kanyang pakikibaka ho mga kaibigan sa Broadstream Cast Communicators. Sami, welcome to uh, the platform. Welcome to uh, our broadcast center and uh, I wish you all the best. Ah, na ni uh, parang Sami ang kanyang sariling pakikibaka po. Alam ninyo, I, I think uh, all of us uh, should be in this mode already sapagkat una, meron tayong hindi po na pipigil-pigil itong COVID. Eh. Alam po niyo the latest, ano, latest uh, victim of the virus so mga kaibigan is no less than the spokesperson of the president, Harry Roque. Huh? Angel Panuda, hello, good evening Kuya Ben. Magandang gabi din po. Huh? And of course, si Nanay Maria, good evening Idol. Pulse Asia said before, that yes, vote in Palawan was 93%. Maniwala ka naman sa Pulse Asia, Charlie. Ang Pulse Asia po, ang pangalan ko ngayon yan eh, Pulse Asia. And now, no votes won. Obvious na bayaran ang mga kolokoy. <laughs> yan ang sabi ni Charlie. Babaya, pag-uusapan nun natin ang plebisito dyan sa Palawan. Wag mo kayong aalis ha. Uh, stay with us as we uh, discuss the, the different issues today. Unahin muna natin itong COVID ho, ba kay Matindi na po ito sapagkat tatlong opisyalis na matataas ang kinamaan po ng COVID. At hari na naman eh hindi lumala. Uh, kawawa naman po sila. Hari Roque spokesperson of uh, the president is now uh, on quarantine. Okay? Si Mimong nagpa-quarantine sa kaniyang sarili. Siya rin po ang uh, nag uh, nagbigay ng report tungkol sa kaniyang sinapit ho mga kaibigan. So, he is the uh, latest addition to COVID virus victims po mga kaibigan. Wilkins Villanueva of the PEDEA. Uh, nagpositive na rin po ito mga kaibigan. At nauna sa kanila etong si PNP chief The Bold Sinas ilang pang mga alkalde ng Pilipinas po ang tinamaan na rin po ng COVID virus. Matindi na po ito mga kaibigan, kanya wag ko tayong pakampakampante. Ang sabi po ng ating pamahalaan, marami daw pong pasaway. Let it be said, maraming pasaway talaga mga kaibigan. But I don't think, hindi po ito ang talagang pinaka dahilan kung bakit ang COVID ay soaring high, mga kaibigan. Tumataas ang bilang. Sa tingin ko po, mga kaibigan, ayaw lang aminin ng ating pamahalaan. Pero the main reason kung bakit hindi po naaabatan itong pag-sirit ng COVID cases, oh, ay eh, wala namang testing, ho, oh, wala namang contact tracing, ho, oh, mga kaibigan. Palpak po oh, eh. Unfortunately, ho, mga kaibigan, this was budgeted already by our government, contact tracing. May budget ho sa testing. And it was the president's pronouncement at the earlier stages of the COVID virus, ho, mga kaibigan, na paigtingin natin ang testing. Dito natin malaman kung saan nandun yung virus. Eh, wala naman rin ho nagtetesting nyo eh. Meron po ba? palaging huli. Kung magpatesting ka, huli na kung i-report. Ano na natin kung saan nandun yung virus kung hindi tayo mag-testing ako, mga kaibigan? Nag testing lang pagka may COVID na. Paano ito, ho, mga kaibigan? Hindi natin nakikita yung virus. Kaya kailangan itesting ho, natin ang bawat isa hanggat maari, ho, mga kaibigan the more people tested against the virus po, mga kaibigan, the better for all of us. Hindi po yung pasaway. Pasaway, okay. Part of it, mga kaibigan. Pan panawagan mo natin sa mga kababayan mo natin, wag mo na kayo mag... Wag naman, naman kasi yung pasaway. Ginagamit na ho kayo ng gobyerno para pagtakpan ang kanilang kapalpakan. O, wag naman ho. Sumunod ho tayo muna. Yung mga nagiinuman sa kalsada, oh, wag muna. Yung mga nagtotongits, kung minsan ayaw na nila sa kanilang bahay dahil kulob daw at pakikita siya. Oh, wag mo, huwag kayong lalabas. <laughs> Mag-face mask po kayo. Mag-face shield. Maghugas po ng inyong mga kamay. Ha? Pero may sabon. Wag naman po yung tubig lang. Hindi, hindi, hindi po hindi po nahaalis yung dumi. Oh, pagka tubig lang, pagkatapos eh, binasa mo lang yung kamay mo. Eh. Malinis ka na, hindi po. Kailangan merong sabon. Kung hindi man po sabon, at least alcohol ho, mga kaibigan. E, ingat, natin, maghugas po, magugas po kayo ng gasolina. As some sectors have, uh, have uh, ano, suggested. E, ingat ingat ho, mga kaibigan combustible ho huh, Madaling masunog ho. Huh? Magpan mag... yung magbibiro ho sa gasolina. Elvira Lomboy, keep up. God bless you always, Elvira. Magandang gabi po, ma'am. Merci, Ong. Good evening po. And Madam Lynn. ingat po kayo. God bless po. Uh, uh, Jose Gregorio Clemente. Woo. Bakit kasi ayaw ni Roque magpaturok ng Sinovac? Eh, hindi ko pa naitanong sa kanya partner. <laughs> Pero alam ko, gusto magpaturok talaga yan. ah? <laughs> alam ko, gusto magpaturok yan eh. <laughs> And salahat uh, sa lahat ng mga dumalo sa ating uh, second General Assembly Meeting, Seminar, or Briefing, para sa mga members ho, ng Broadstream Cash Coordinators, maraming maraming salamat po. Ayan. At lalong-lalo na ho, sa aming presidente at ang kanyang may bahay. Ha? Dahil sinagut na naman po ang pagkain po na Sobra-sobra na ito mga kaibigan. But don't worry, Tony. Uh, makakabawi rin po ang uh, asosasyon natin, ang company natin. Pagka pagdating ng panahon, ay maibabalik naman yan. Maibabalik. Uh, magpasalamat ka sa Panginoong Diyos sapagkat nakakariwasa sa ka ngayon. Oh, uh, nakakariwasa ka ngayon at nagagawa mong at uh, tulungan ang mga kapatid doon natin sa hanap buhay. I am very, very proud of you and your family because of what you are doing today. Alam ninyo mga kaibigan, sa puso ng pamilyang salaw, ang pagbuo at pagsisimula ng Broadstream Cast Communicators. Walang Broadstream Cast Communicators kung walang salaw family. Kanya ho. Uh, wala dapat ba uh, anong pangalan nito madihado sa mga miyembro ng ating Broadstream cast communicators. Tony, thank you very much. Ganon din po kay pareng Willie Espiritu. Ha, syempre. Pareng Willie, kung hindi kayo dahil sa iyo, nako, kung saan sa tayo mag-meeting, eh baka mamay, mahuli pa tayo ng mga law enforcement agencies ng IATF. Alam ninyo ho, mga kaibigan, Lalo na ngayon, medyo bawal-bawal po muna ang mga gatherings kanya. Uh, Iri-reschedule natin ang mga next meetings po ng Broadstream Cast Communicators because of the pandemic. Medyo mabigat po itong pandemic. Huwag po natin bibiruin. Ha? Sir, ang driver ni Vico Soto namatay dahil na COVID. Nag-self-quarantine si Vico Soto ngayon. Really? Josephine Roquero. My goodness, Sir Driver ni Vico Soto namatay dahil na COVID. Nag-self-quarantine si, si Vico Soto ngayon. Ako, Diyos ko po. Sana gumaling ho si Mayor at uh, ipagdalo natin yung kanyang driver. na Nauna na kay Mayor, kay We need Mayor Vico Soto alive, mga kaibigan. Let us pray for him for his early recovery. We need people like him at this time, mga kaibigan. Sa mga panahon na ito, kailangan po natin ang isang Vico Soto. Alright? Lillian Gabriel, ang dami mong uh, na dinalang pagtulong sa mga colleagues natin sa Broadstream Cast Communicators. Pagpalain ka ng Panginoong Diyos. Ha? Lelian, maraming maraming salamat. Pati ako nabusog sa Tokwat Baboy. Pati na anong tawag nun? Uh, aldereta na napakasarap. Okay? Thank you very much. Ha? Coffee? Uh, meron pang choco? ah uh, ano ah uh, anong tawag nun yung uh, hmm? dami ang dami po niyang dala dala kanya Lilian maraming maraming salamat okay thank you very much Anvil ayan oh ang uh, mga products po ni uh, ni uh, Lilian uh, Anvil products so, mga merong oil Merong choco, merong coffee, merong air freshener. Nako, iba't ibang klase ho mga kaibigan, no? Oh. Hmm? Merong pang pang uh, ano, hit-hit. <laughs> Ito 'yung ano tawag doon, 'yung Eh, pag hit-hit sa Tagalog, yun, di ba? Inhaler ho. <laughs> at saka yung pambahit, pag kami mananakit ang uh, kalam na nun ninyo, meron po siyang anvil oil. At uh, Lillian, thank you very much. Ipinamigay po niya, libring-libre ho sa mga kasama po natin. Thank you very much. All right. Merci Ong, ang ganda ng suit po ninyo. Bagay po sa inyo lahat na isinusuot po ninyo. Wow, thank you very much po. Maraming salamat. Jose Gregorio Clemente, madali po magsabon kung meron po kaming pangbili. Bakit? <laughs> <Pagay>, Wala na? <laughs> Parang, uh, Mr. Clemente, wala nang pambili. Talagang ala, alam ninyo, mga kaibigan. With the uh, number of months that we are in pandemic, mga ah, ah, kaibigan, grabe po ang effect nito sa ating pong mga kabayan. Truly, hirap na ho ang ating mga mahihirap na mga kababayan. Kung sino po yung naghihirap, talagang naghihirap mas lalong naghihirap sa ngayon. And there is no ayuda coming from the government. Ito po ang napaka lungkot, ho, mga kaibigan, na nararanasan ng bawat Pilipino. How soon can Congress come, can come up with a Bayanihan trick Act, mga kaibigan, Para sa gipin naman ang mga mga natin mga kabayan, mga manggagawa, Lalo na ngayon ho, mga kaibigan. We are now on the second wave. We have not flattened the curve. Huh? Dapat ho, malaman, Dapat to sabihin po ng DOH ito, ho, mga kaibigan. We have never, never flattened the curve from July until today, ho, mga kaibigan. That is what experts say we are now on the second wave. Anong ibig sabihin po nito, mga kaibigan? Second wave. Lumalala ang COVID-19 dito po sa ating bansa. Doctor Research says, pagsapit ng March 31, ang uh, COVID cases po natin could go up to 8,000 a day. Wow, mga kaibigan, 8,000 a day? Before we know it, nasa 1 million na po, mga kaibigan ang COVID cases natin dito sa ating bansa. Ang At hindi ko po maintindihan, hindi pa tayo nakabinti mil sa patay talaga. I'm not praying for this, ho, mga kaibigan. I'm not praying for this. Pero kung titignan ho ninyo, ang kaso ng COVID cases, 600,000 na ho, mga kaibigan. Mahigit na 600,000. Wala kayong itinatago ang DOH dito mga kaibigan. Number of deaths in the country today. I'm not praying that there should be more. Pero maging makatotohanan po sana para alam natin. Alam niyo mga kaibigan, pagka hindi tayo makatotohanan, nagkakampanti ho ang taong bayan eh. Hindi sila natatakot eh. Pero hindi natin yung pinag uh, hindi natin pinagdasal at hindi nating uh, hinahangad sa ating Panginoon na mas marami pang mamatay. Only maging transparent po sana at maging makatotohanan ang DOH dito. Good evening at happy Monday po Sir Ben Paipon, your honor please and Ma'am Lynn, Ms. Limard. God bless po and more power to you and the uh, sa Broadstream Cash Communicators, greetings from Angelica Paz. Ayan, Angelica, magandang gabi po. Marito Zenova, good evening po. Kuya Ben, magandang gabi po. Jose Gregorio Clemente, pambili po sana ng sabon. Pero mas importante po sa pamilya ko ay kahit konting noodles para sa aking mga anak. Ito na ho mga kaibigan. Noodles nga eh. Baka hindi na po makabili. Pero alam po ba ninyo mga kaibigan? Noodles, kung ito po ay araw-araw nating pagkain, it will create more disaster sa ating katawan. Ask your medics. Ask your doctors. So mga kaibigan, tanungin ho ninyo po sa mga nakakaalam kung ano ang laman ng mga noodles na binibili po natin. Yung tingin limang piso, anim na piso, magkano ba ang noodles? Eleven pesos? Something like that? Mga kaibigan, sabi po nila, I am not really privy to this, but uh, ingat na ingat din ho mga kaibigan, sapagkat medyo delikado daw ho pagka paraging noodles lang kinakaino natin. ha I Alam naman po ninyong saan po ba ginagawa ito? <laughs> ha Baka mami, eh, hindi lamang virus, COVID ang nasa katawan natin. Baka meron lumalamon sa ating kidney, lumalamon sa ating bituka, lumalamon sa ating... Ako, uh, uh, yung mga mahalagang partes ng ating katawan. Napaka Napakadelikado ito. Okay lang po. Huwag naman daily sana. Ano, ho? kung pwede nga lamang po. Kung pwede lamang, huwag naman po sana daily. Alright. Okay ho, mga kaibigan. Mag, uh, uh, magpanawagan lamang po tayo sa mga kababayan na natin. Uh, uulitin lamang po namin ang panawagang ito sapagkat napaka-sailan na po ang sitwasyon po nating pare-pareho. Second wave, ibig sabihin, pataas, Um, sumisirit po ang COVID cases, ang ating mga hospital po, mga kaibigan, 70% to 80% puno na po. Puno. They can still accommodate, pero alam ninyo, mga kaibigan, pagka ang hospital, napuno na ho yan. Bababagin po ang services ng hospital sapagkat katulad nung una nang nasa first stages of the COVID in the country, nag-time out po ang mga health workers po. Nag-time out po sila, remember? Humingi po sila ng time out. Parang sa basket game, oh, mga kaibigan. Time out, hindi na kami And this will be the hardest part of it, mga kaibigan. Pagka na-overwhelm ang mga hospitals po natin, na-overwhelm ang ating mga frontline workers, my friends, andano ninyo, there will be more problems for the Filipino people. Hindi ko malaman kailan po darating ang mga bakuna. I think the uh, uh, vaccine czar is now in the country. Magre-report sa Pangulong Duterte ho mamaya. Pero anong i-report? pangako ho mga kaibigan. Pangako na darating na ang bakuna. Tanungin nun natin kailan. Hindi nila masabi sapagkat ang isasagot po sa atin depende po sa supply. Okay? So pangako nila sa atin at pipilitin daw po nilang matapos ang herd immunity within this year. I hope they are telling us the truth, mga kaibigan. Pero sa tingin ko, ha? Abril na po eh. Abril. Hindi pa, hindi pa dumarating ang mga bakuna ho, mga kaibigan. May darating itong buwan ng Abril, Sinovac. One million siguro yan. Bayad na ho yan. Hindi na po donation po, mga kaibigan. Babayaran po ng ating gobyerno. Hindi ko alam kung magkaano ang ibayad ng ating pamahalaan, kung yan po ay libre. Okay? Aside from that, AstraZeneca. Pero itong AstraZeneca, kahit hindi sinasabi ng DOH at World Health, na may uh, side effect ito, mga kaibigan. pa rin sa mga Pilipino. I, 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 I don't know, mga kaibigan kung dapat ipagtuloy po natin hanggat hindi natatapos ang investigation ng mga European countries. Ito European countries, so, mga kaibigan, ang tinamaan po nitong AstraZeneca. Meron daw pong side or adverse effect ng AstraZeneca sa kanilang mga nabakunahan. The WHO says, wala pa naman pong patunay, wala pang ebidensya na merong side effects, adverse effects ng AstraZeneca. Kanya pwede pang gamitin. I would like to remind our people ho, mga kaibigan. Gusto kong ipaalala ho sa inyo ang nangyari sa mga bata ho na Pilipino na namatay dahil po sa Denvaxia. Tanda nun ninyo, mga kaibigan. Hindi po sinabi sa atin na meron palang epekto ang dengue o bakuna ho mga kaibigan sa mga bata na hindi na nakahan na whatever, I do not know na. Pero hindi po inilingid po sa atin yon. Kaya bakuna sila ng bakuna ng mga bata, 600 naging victims so dito mga kaibigan. If Attorney Persida Acosta did not make noise mga kaibigan, there could be more children, Filipino children vaccinated with Dengbaksha, baka mas maraming namatay. Ngayon ho, mga kaibigan, there is this problem with this AstraZeneca. I'm not creating any, ano ha, hindi po ako nag-aalarma uh, nag ho, mga kaibigan. I'm just saying our experience. Ito po ang experience natin sa Dengbaksha. Okay? Sana po ipagpatuloy ng ating gobyerno Lawakan pa nila ang kanilang impluensya sa mga gumagawa ng bakuna po mga kaibigan. At sikapin na makapag makabili na po sila at madala na dito sa ating bansa sa lalong madaling panahon because vaccine is the only antidote to the virus. Wala naman pong iba uwi. Maliban lang kung lokohan nitong virus o mga kaibigan. E ko naman, hindi naman po lokohan nitong virus. Kahit sinasabi po ng ibang mga kaibigan natin, lokohan lang yan, baka may pananakot lang yan. Ay hindi ho mga kaibigan. Sa pagkakita, kita-kita naman o sa mga hospital. Subukan ninyo pumunta sa mga hospital ho mga kaibigan. If you have time, and if you have the nerve, subukan nyo magpunta sa hospital. Grabe ho mga kaibigan. Amoy pala, lap lapit pa lang ho kayo sa hospital eh maaamoy na ninyo ang nasalsal na amoy. No? Okay? Iba't ibang amoy na ho ang malalangap ko ninyo. So, we are in a dangerous situation po, mga kaibigan. We are fighting a deadly virus, mga, kaipit, mga kapitbahay. Deadly virus po ito. Uh, hindi po biro na ito, mga kaibigan. Ano? Hindi po biro ito. Uh, lahat o tayo eh, mag-isip-isip ng paraan para hindi po tayo makakontribute sa pagdami ng virus dito po sa ating bansa. It is our responsibility to protect ourselves from the virus and to protect others from being infected. Okay? So I repeat, yung mga basic protocols so, mga kaibigan, wear your face mask, Wear your face shield. Hanggat uh, maari, wag niyo tatanggalin sa man po kayo magpunta. Oh? Kasi meron po iba dyan na kapag nasa mall na sila, nakalusot na sa gwardiya, ala na, naka, nakatas daw yung kanilang mga face shield. Huh? Pati yung uh, face mask ko, pagka kumakain so, eh, pagka kumaka, ano kayo, pag face mask ko kayo. Wala naman po masama si sinasabi ng DILG hanggang sa loob ng bahay natin, mag-face mask. Sa mga lumalabas ho ng kanilang mga tahanan, nagtratrabaho, magandang uh, payo ito siguro, mga kaibigan. Uh, wala ko nakikitimba sa ba. Kung sa loob ng bahay natin, mag-face mask din po tayo. At least face mask, not yung face shield face mask po. Okay lang ho yun. Kasi ho, lalong-lalong lalo, mga magulang natin, nanay natin, nagpupunta sa, sa palengke ho yan. Bumibili ng mga gamit ho natin. Kahit naka-face mask ho yan, kung minsan tinatanggal din niya, yan, may kausap po siya, may kumari ho siya. Oh? Natin, natanggal ho yung face mask, hindi niya alam, yung kumari pala niya, eh, may infected infected na ng virus. Ayun, nalag, na, nasagap po ni nanay. Umuwi sa bahay, tinanggal ang face mask, nakipag sa mga anak ko, mga kaibigan, nagkahawa-hawa na. Yan ang tinatawag na family cluster So, mga kaibigan, protect ourselves from this virus. Wala hong, wala, wala. Alagay ko, kung uh, hindi natin tutulungan ang ating sarili. Ang gobyerno nga natin, hindi tayo natin tutulungan. Eh. Pero we would like to ask the government, our government, pursue yung contact tracing at saka yung testing ito, Mas mabuti ho kung mas maraming testing ang ginagawa, mga kaibigan. Because here, nakikita ho, natin kung saan nandoon yung virus. Pero kung walang testing ho, nagpapatest lang kung meron na. <laughs> Hindi po Tama ho ito mga kaibigan. All other countries have been doing their testing. Kaya nga ho, alam ninyo mga kaibigan, nak nakaraos na ho sila eh. Only the Philippines is into this situation today na nagsa-second wave ho tayo. Ang Pilipinas lamang po among Asian countries. So this is, that is the performance of the Duterte administration ho mga kaibigan. No wonder, ang kanyang sariling spokesperson. Has the COVID already. PNP chief, the bold Sinas, may COVID na rin. Wilkins Villanueva, PEDEA chief, meron na rin gano'n. Pala baka, hindi kasi sila sumusunod din eh. E so, ito si sina ho, mga kaibigan. Sabi, sinasabi po ng PNP, ay, sumunod naman. Mga kaibigan, nagsalita na po ang Local government unit ng Occidental Mindoro. Ayaw pong imbestigan talaga ang PNP and they're trying to cover it up. Pangalawang beses na ito, mga kaibigan, ginagawa ni Mr. Sinas. Anong tingin niya sa kanyang sarili ho, mga kaibigan? How many people has he infected so far? Tingnan nyo, ninyo, mga kaibigan. Siya ang PNP chief dapat po modelo siya, pero modelo ng paglabag sa batas, oh, mga kaibigan. Unfortunately, he is the model ng lawbreaker. Marita Senova, happy blessed Monday. Sabi niya, Ricky Tisoy, easy pare, turok na. <laughs> Iturok mo kay, kay Mr. Roque. Kung alam ko lang na babayaran ni Sir Tony Fried chicken, sana in-order ko. <laughs> Sabi ni Mr. Clemente, oh, uh, pagka, eh, wala namang fried chicken dun eh. Kaya, pero dapat umorder ka ng ano, anong tawag din masarap na hipon? Tempours. O oh, yan, tempours. Uh, maraming nag-order ng tempours eh. Okay, unveil inhaler. Yan ang sinasabi ni Ma'am Lillian Gabriel. Oh, doon sa hititation. <laughs> ah, si Ma'am Lillian Gabriel, libreng kaalaman. Ala, oh, alam ninyo mga kaibigan. Pagka napanood niyo yung programa ni Ma'am Lillian. Every Saturday yun yan, eh, 10 to 12. Pagka nanood ko kayo doon, ang dami ninyong matututunan dyan ng hmm? pagpapaganda pag pag-aalaga uh, ng inyong katawan may pilay kayo o may may, may meron kayong uh, therapy Ma, my goodness lahat po niyan alam ni Mam Ma Lilian Gabriel kanya eto, sodium and Betchid tatabin ano ito uh, sodium and bet Ah! Yung, yung ano yung uh, pangalan nito yung uh, Noodles, so, mga kaibigan, yung ano, ano, ano ba yung mabili sa supermarket? Hmm? Ito kasi ang pamukaw ng gutom sa ating mga maralitang Pilipino. Five pesos, meron ka ng laman dyan. Pero hindi po alam nang bumibili ng, ng noodles nito. Araw-araw sa ginawa ng Diyos, tatlong beses sa araw, mga kaibigan. Sojong at saka betsin ang laman ng iyong tiyan eh mabubuta sa bituka mo niyan. Ha? Huh? Mabubuta sa bituka. Apektado ang iba't ibang organs ng iyong katawan. And before you know it, may diabetes ka na, may kidney trouble ka na, meron ka ng cardiac arrest o heart problem. Alam niyo, pagkakabarkada yung mga organs natin sa loob ng ating katawan. Uh, easily, they get affected. Oh, sa mga kinakain po natin. Kanyang kaunting ingat po. Parang pag-iingat natin sa virus na ito, ganyan din po sana ang pag-iingat po natin sa mga pagkain. Unfortunately, we have no choice anymore sa ngayon ho mga kaibigan because ang gobyerno naman natin eh, wala namang ibinibigay na ayuda sa ating mga kababayan. Ito ang malungkot sa lahat ho mga kaibigan. Napakalungkot. Josephine Roquero, Sir Ben, kaya dumadami ang nako-COVID kasi yung iba po hindi naniniwala sa COVID virus kaya kampante po sila. Okay, ganito pag usapan natin ito mga kaibigan. Alam ko po, Josephine, tama ka dyan eh. May mga, may mga Pilipino ah, ang hindi po naniniwala sa COVID. Hindi ko sisisi ang mga ito eh. Wala naman pong ano eh pumipilit na maniwala ho kayo. Pero, wala pa ba kayong nakitang nagka-COVID? Namatay sa COVID? Napasok sa ospital? Dinala ng ambulansya? Okay? Palagay ko naman lahat tayo eh. And this is already a worldwide phenomenon. Hindi lamang po sa Pilipinas ito. Maniwala po ba kayo na ang mga Amerikano ay maloloko, madedegoy ng mga insik dahil po sa virus? Sa tingin ko ho mga kaibigan, itong virus na ito, real. Totoo po ito mga kaibigan. Ang hindi lang alam kung itong virus na ito ay ginawa ho? o nanggaling po sa animal o hayop. Iyan ang tinutuklas nga ngayon po ng mga dalubasa. Ngunit, ang totoo po na nangyayari, almost the whole world is affected with the virus galing po sa China. Whether this is used for other purposes to eliminate enemies of China, hindi ko alam ang, ang alam ko po, ang Pilipinas po, eh, bagsak na ho ang ekonomiya ng Pilipinas because of the COVID. Wala lang, magsasarado na naman ang mga pagawaan. Magsasarado po ang mga resorts. Magsasarado ang mga pagkakakitaan ng taong bayan ho, mga kaibigan. I wonder kung ang uh, transportasyon magbabawas uh, din ho, mga kaibigan, sapagkat Kapag dami po ang bilang COVID cases eh. Nagla-lockdown na po. Maybe not barangays, pero streets ho ba? Houses. Eventually ho, mga kaibigan, pagka hindi abata ng pagsirit ng COVID cases, buong munisipyo, buong lungsod po, mga kaibigan, total lockdown. I would not recommend total lockdown because I'm not an authority of that. No? Hindi po tayo authority. Pero ang sinasabi po natin, parang awa na ninyo. Kung hindi po kayo naniniwala sa COVID, maniwala po kayo na meron pong namamatay at meron pong nagkakasakit because of the virus. Huwag na natin pagtalunan kung saan ang galing yan. Inutuklas na po ng mga dalubasa at least nakahanap po sila ng bakuna. Ang katukin ho natin, ang ating gobyerno, mga kaibigan, dalian ang pagbili ng bakuna. Wala pang isang milyon na, na, na ibabakuna ho, mga kaibigan, dito sa ating bansa. Because there are, wala pang isang milyon ang bakuna dumating from uh, Sinovac, that's about 600,000 ho, mga kaibigan. I don't know. Ito na, dispose na yan. 117 sa AstraZeneca, that's only 717,000. Wala pang isang million. And we are supposed to attain in, uh, herd immunity of 60 to 70 million Filipinos ho, mga kaibigan. Para makontrol ang COVID. Eh, ang layo pa po natin doon. Hindi natin alam kung kailan darating yung mga bakuna ho, mga kaibigan. Kanya, kung walang bakuna, anong gagawin natin? Yung mga hindi naniniwala ho sa COVID na ito, kung pwede lamang, wag na ho kayong lumabas sa bahay ho ninyo. Baka mamaya, kayo pa ang nag ano, eh, transmitter. Kayo pa ang spreader. Kayo po ang nagkakalat, naghahawa ng inyong kapwa. Believe ako doon sa rational ng iba po natin mga kaibigan. Okay lang na ako'y walang COVID. I mean, uh, wag lang po ako makahawa. Yan, yan ang kanilang, ano eh, yung bang kanilang logic sa buhay. Wag lang po sana ako makahawa. Kanya, ako po ay nagsusuot ng aking face mask. Napakagandang Uh, uh, pananaw sa buhay po yan. Sana ho, yan ang tularan ho natin. Okay? All right, oh, bagay Charlie Fry was also, uh, of course, very uh, uh, napakalaking na itulong ni Charlie sa meeting po namin sa Broadstream Cast kahapon anong Saturday, Saturday ano, uh, nag-lecture din po siya tungkol sa copyright, copyright. Alam niyo pagka nagpe facebook po kayo, lalong lalo na kung gagamit po kayo ng mga musika, ah local, national, or international, may copyright po yan, mga kaibigan. At kapag ka na, na, na ano, kayo ng uh, Facebook at YouTube, ay nakawala, ma-de-demonetize ma, ma -de -de -monetize po yan. <laughs> So Charlie, thank you very much. Sabi ni Charlie, confused lang ako tatabin. Kung ang purpose ng curfew is para maiwasan ang COVID, bakit po sa araw ay napakaraming uh, na Napakaraming tao sa labas. Ang COVID po ba ay pang night shift lang at tulog sa umaga? <laughs> What a question, but this is a real question, no, mga kaibigan, that our authorities should respond to. Kailangan sagutin ho nila ito. Tutulog mo ba yung virus pagka tanghali, umaga? Naggagala po ba ang virus pagka gabi? Magandang tanong talaga ito, Charlie hindi ko rin mabigyan ng kapaliwan na ganyan. So, pero, I think this is one measure na makontrol ho ng, yung bang marami kasi ang, sa ngayon, ha, night uh, nagnanightclub na ni. eh. Maraming nag, uh, after work, uh, nasa barkada sila, uh, inaabot po sila ng gabi sa daan o kaya sa kanilang mga kanto-kanto, ano Nakakahawaan Nagkakahawaan talaga eh. Marami pong mga karinderya, maraming kainan, mga pasyalan. Ang bukas ho, sa gabi. Dahil hindi naman po sila nakakapunta pagka-araw. Kasi may trabaho po sila yung iba. Yung mga tambay, nandyan lang po sa kanilang mga kanto-kanto, ano sa kanil kanila mga bahay. Pero walang curfew. Sa tingin ko, ho, mga kaibigan, partial eh. Ito baga sa hindi total lockdown, hindi total restriction. I think, uh, kung gusto ng ating pamahalaan na talagang uh, magtumulong uh, uh, na para matapos na itong covid curfew. Eh, dapat to sa umagat, sa hapon, eh, talagang may restriction din. Eh. Huh? But again, we, this, the, uh, ang afektado dito kung sa, sa umaga, sa hapon, at talagang mga workers po natin, hmm? na po dito, mga kapitbahay. Pero, tanongin nun natin, saan po, saan po ba nanggagaling ang, mga, ang pagtaas ng COVID talaga? Sa gabi po ba? Sa araw? Sa, sa hapon? Sa umaga? What? Nobody has made a study on this. Mga kaibigan, wala po yata eh. Mas marami po bang virus na gumagala pagkagabi? Ha? <laughs> Alam nga talaga, no? Alright, oh, mga kaibigan mga katanungan na hindi po ano ito eh, hindi po katatawanan. These are real questions that have to be answered. Maglalockdown ho tayo sa gabi, magka-curfew tayo, 10 o'clock hanggang alas 5 ng hapon. Dahil doon po ba marami ang virus? Hindi Paano yung 10 p.m. Ha? Pababa. Ha? Ayun ako talaga. Tama yung sabi ni Charlie. Eh. Uh, wala, may, uh, tulog bang virus umaga at saka sa hapon? Mel, Rodelio Militante, guten abend, tatabin. And to all viewers and listeners of YHP, your honor please, guten good evening. Yan, naka-German ito, si parang uh, Melito. Uh, Los Unidos of Interiors. hi. Uh, good evening po kabin and to all viewers. God bless. Baganda gabi din po. Eh wala nang gusto magpabakuna ng Sinovac. Bakit pilit na bibili ang gobyerno? Eh, hindi ko alam eh. All Mamaya sagutin natin 'yan, ha? uh, pati si parin Sami Gabot, meron na rin pong comment ho dito mga kaibigan. Ito muna, balita muna tayo mula sa Batangas ho mga kaibigan. Idineklara bilang lalawigan na may stable internal peace and security ang Batangas. Sino ang nagdeklara niyan? Alamin na natin kay pareng Nestor Kagitla. Nest, magandang hapon. Ay, magandang gabi. Maga. Magandang gabi na tabayin. So formal lang ito na ang lalawigan ng Batangas bilang isa sa mga lugar sa bansa na may stable internal peace and security matapos lagdaan ang memorandum of agreement sa pagitan ng pangmahalapang lalawigan sa pamamagitan ng Provincial Peace and Order Council at mga kasaping stakeholder at mga kinatawaan ng Armed Forces of the Philippines. Ang paglagda sa kasunduan na nagsasaad ng Joint Military at Government Declaration ay pinangunahan ni na Batangas Governor at PPOC Chairperson Toto Mandanas at Second nd Infantry Division Philippine Army Major General Greg Almirol sa pamamagitan ng audio at video teleconferencing. Nilalaman ng kasunduan na ang Batangas ay cleared na sa New People's Army influence patunay na sa ilang taong kawalan ng NPA violent activity sa lalawigan. Bukod dito, ipagpapatuloy din ang pamahalaan ng lalawigan ng pagsasagawa ng mga aktibidad sa tulong ng mga katuwang na ahensya na pipigil sa panunumbalik ng presensya ng communist terrorist group sa probinsya. Layunin ang kasunduan na maitaas ang level ng tiwala ng pamahalaan, hindi lamang ng mga patanggenyo kung kunit pati na rin sa mga mamamayan sa buong rehiyon ng Calabarzon na sa gayon ay mas mapaunlad pa ang socio-economic, political at cultural na aspeto ng bawat komunidad o ng lipuran. Ipinakita rin sa mga dumalo na sa MOA signing ang mga recovered na captured CTG, firearms at iba pang war material. Nakuha rin ito sa pamagitan ng Joint Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police Efforts at Supporta ng mga lokal na pahamalaan sa lalawigan para sa your honor please ng Broadstream Cast Communicators ako si Nestor Tagitlan, nag-uulat Thank you very much Maraming salamat Nestor Tagitlan Ayan, maraming salamat Matanggas ha uh, uh, Tahanan na po ng peace and order ha agagaling lang ng mga <laughs> demonyito, di demonyita di diyan ha nanalasa ho nung uh, isang bloody sunday kasama po doon sa Calabarzon mga kaibigan and Rizal ay nako talaga naman mamaya ho pag-usapan natin 'yan sapagkat meron bagong mga development sa pagpaslang po kay uh, Mayor Aquino ha Mayor Aquino ng Calbayog City. Samantala, wala nang gusto magpabakuna ng Sinovac. Bakit pilit na bibili ang gobyerno? Sabi ang tanong ni uh, Ginoong Jose Gregorio Clemente. Again, that's one question that I have no answer. <laughs> Ang masasabi ko lamang ko dito, ang laki siguro ng kita ng mga tara, mga ulul. <laughs> Maricar Chan de los Santos. Maricar, good evening. Good PM po, Sir Ben and Miss Universe. And to my mentor, Lillian Gabriel, God bless po sa inyong lahat. Keep safe po, always. All right, good evening din po. Maricar, ako, ako talaga naka-face mask at face shield at Alcohol, sabi ni Marites Senova. May may panukala ho ang DILG mga kaibigan ha. Ah, Mag-face mask ho kayo sa loob ng bahay po ninyo. Eve M. Ramos, good evening po Sir Ben and Ma'am Lynn. Your honor please. Magandang gabi Eve. Sana nasa mabuting kalagayan ka dyan sa iyong kinalalagyan sa mga sandaling ito. Mel Rodelio Militante. Tata Ben, napanood kita kanina. Akala ko po, hindi live. Kasi ituro nyo, parang 50 years, poging-pogi pa. <laughs> Joke lang, baka maniwala kayo. Bakit hindi ako maniwala? <laughs> oh yeah, In incidentally, ho mga kaibigan. Uh, pasensya na sa mga nag-like o nag-comment uh, nag kanina sa programa po natin sa Radyo Pilipino. Uh, kanina ho, nagsimula po ako doon. I was invited to join Radio Filipino uh, by the management and I obliged. okay naman, nagpaalam naman po ako sa ating pamulo, si Mr. Tony Salaw, at uh, binasbasan naman po niya tayo. Because it does not run conflict to our broad stream our, our platform. So nagsimula po ako doon kanina ho mga kaibigan. Nationwide po kasi ito. They do not have a radio station in Metro Manila. Dito po sa Calacan, Manila po, wala pong radio station. But uh, they go Facebook Live and YouTube. Kanya, every day, nandun po ako live. Live po ako, Facebook. Uh, mapapanood po ninyo ako. At saka, YouTube. Pwede nyo kong panoorin sa dalawa whatever, no po? Sa mga nasa probinsya po, mga kaibigan, maraming mga probinsya na meron silang FM station. At itong programa ko, yung uh, anong pangalan na? Yung uh, Pulsong Pinoy. That is the title, eh. Pulsong Pinoy is broadcast live sa lahat ng mga himpilan ng radio. 27 po yata lahat yun. Nationwide, ho mga kaibigan, from Uh, from the north to the south, uh, broadcast live, uh, simultaneous po yun. Alas tres ng hapon hanggang alas 4 po ng hapon. Isang oras lang naman. Kanya, uh, uh, kung gusto nyo akong panoorin, paminsan-minsan, dyan sa Radio Filipino, Facebook lang naman po. Ha? Huh? Share naman ninyo. <laughs> I-share naman po ninyo at saka i-like. Okay? ayon okay Ar ariglado. uh, arreglado ah uh, pasensya ka na hindi ko na nabasa bang comments niyo hmm? alas 3 po ng hapon hanggang alas 4 hindi naman po maganda ang mga kanton ano yan uh, ah, si mercy ong ay ah, yung mga noodles ano ha ah? O nga, medyo ingat-ingat lamang po ha. wag po tayo masyado sa noodles-noodles So, noodles, oh, mga kaibigan. Yung ready-made, yung instant noodles. Madaling, uh, ano, maka, maka, anong pangalan nun? Yung maka, uh, alis ng gutom. Oh? Huh? Makapawi ng gutom. Pero, alam niyo kung man makikinig po tayo sa mga dalubasa, sa mga medics po natin, medyo may problema po itong mga noodles po, instant noodles. Kanya, ingat-ingat uh, lamang po. Uh, okay, kawawa nga po kami dahil noodles lang ang pinagkakasya namin sa buong pamilya. Dahil kapos na kapos po kami. I, I can, I, I, I can, ano, ah, I can Empathize with you talaga. Uh, marami po sa ating mga kababayan ang talagang hindi kumakain ng tatlong beses sa maghapon. As required uh, by health authorities. At kadalasan ho mga kaibigan, na ulam, kapiranggot na kanin, ayos na ho sa mga kababayan natin. Kung minsan, namumulot na lamang sa basurahan. And you can see them every day, ha, huh, mga kaibigan. You can see them every day. Oh, they are almost everywhere now. Nakalulungkot ho, mga kaibigan, sapagkat nangyayari po dito sa ating bansa. Simply because, hindi naagapan ho ng ating pamahala ng COVID eh. Tumagal ng tumagal, hindi katulad ng ibang mga bansa sa Asya, Huwag na ho tayong lumayo. Sa Asya na lamang ho, mga kapinbahay ho natin. Tapos na ho sila eh. Dito nagsisimula pa lamang ho tayo. Sumisirit pa ho ang COVID cases dito po sa ating bansa. Hmm. Marito Senova, sabi niya, ako nga di ako mahilig sa noodles. Anong hiling mo, ha? Test? <laughs> okay. Carly Fry, kung sa Amerika nga po na milyon ang nagka-COVID, marami pa ding skeptical about it. Sa totoo lang, nature na po yan ng tao siguro. Hanggat hindi apektado, walang pakialam. That's correct. Yan ang uh, nasa isipan ho ng ibang tao ho mga kaibigan hanggat hindi ako afektado, bahala kayo sa buhay ninyo. Yan ang maliho, mga kaibigan, na paninindigan. Hindi tamang paninindigan ho yan, mga kaibigan. Hindi tamang prinsipyo ng matinong tao. Hanggat hindi ako afektado, wala akong pakialam. Sa Amerika ho, parang Charlie, sa Amerika, nadagdagan yung ganyang notion ho, because of the past president si Mr. Trump hindi niya ina, ina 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 si kaso pinabayaan talaga niya ang virus na yan sa pagkasinisisi niya ang bansang China na nagdala daw po gumawa ng virus eh kung gawa nga ng China yan bakit hindi mo hinanap ang solusyon kasi nananalasa na yung COVID sa mga Amerikano eh hindi niya pinasunod ng mga Amerikano magsuot ng face mask. So anong nangyari ho mga kaibigan? From only one virus, naging, naku mga kaibigan, million eh. At ngayon ho, 600,000 na po yata yung kanilang patay. si Amerika ho mga kaibigan, Amerika na yan ah. Eh? Uh, 500,000 plus na ho ang namamatay sa kanila. Dito sa atin, Labing dalawa pala, labing tatlong libo pa lang. Hmm? Napaka, napakaliit po. Pero hindi naman po natin, ano ha, ah, hindi natin hinahangad na badagdagan ho na ang patayo natin. Pero hindi ko alam kung ito po ay totoo. But the Americans must be telling us the truth. Ha? Huh? Hindi sila nag, uh, nagtatago ng katotohanan. Nalalantad ho ang katotohanan sa Amerika. Kaya 500,000 over 500, 600,000 na po ngayon ang kanilang bilang ng mga ng mga dead Americans ano uh, pero ngayon po uh, bago na ang presidente ho nila doon nagbabago na rin po ang pananaw ng iba uh, at least sumusunod na po sa mga protocols na pinaiiral sa bansang Amerika. At, ito ho mga kaibigan, tuloy-tuloy ang kanilang mga testing, contact tracing, at, mga kaibigan, hindi na po at tumitigil sa pag ng bakuna, pag ng bakuna, para babakunahan ang mga Amerikano. They have all the means to do that now. Okay? Maswerte sila. Pero ganun din po sa atin sana, ho, mga kaibigan, we have the money. We have the means to buy this uh, vaccine. So, mga kaibigan, bakit hindi tayo makabili? The World Bank has given us the money. May loan mga kaibigan. 11 trillion na ho ang utang ho natin. At it could even be more. Pero bakit hindi tayo makabili? Bakit ho hindi tayo makabili? Bakit Sinovac lamang po ang ho sa atin? Gusto ba ang suluhin ng China ho mga kaibigan? Eh, wala nang nagpapabakuna sabi ni Mr. Clemente. Wala nang gusto magpabakuna sa Sinovac o mga kaibigan. Pinagpipilitan pa ng, atin, ng administrasyon Duterte. Wow, mga kaibigan, what is this? Garapalan na ho ito, mga kaibigan. I think this is garapalan talaga eh. Paramihan po ng komisyon ho dito. Tatabin, mas may sustansya po ang itlog compared sa noodles na puro sodium at vetchin, pwede po gawin soup ang egg ha pwede ang egg pwede gawin ang soup at egg igisa po kahit sa dalawang butil na bawang lagyan ng tubig para may sabaw pakuluan oops paki patanggal mo ngayon nakabara Okay, ayan, si Ma'am Lilian Hindi Saan na si Ma'am Lilian? Yan, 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 yan Igisa po kahit sa dalawang butil na bawang Lagyan ng tubig para may sabaw Pakuloan, ilagay ang scrambled egg Timplahan ng konting patis Pwedeng lagyan ng malunggay leaves Masustansya na pampalakas pa Mura pa Di ba? Itlog, ampalaya, bawang. Pwede na ho ito mga kaibigan. May sabaw. Pwede na maghapon ito mga kaibigan. Dadami-damihan lang. Ang itlog, magkaano bang itlog? Anim na piso. Anim na piso ang isa. Bakit naman ang itlog? Eh, umakit ng ganit ganitong presyo ang itlog na po mga kaibigan. Ha? Ano kaya? Paano kaya natin mapapababa ang presyo ng itlog? Ito na nga lang po ang mura at talagang masustansyang pagkain ng mga Pilipino. Hmm? Ang manok ko pang mga kaibigan, parang sa karning baboy na rin. Hindi na abot kaya ng ating mga kababayan. Ha? Ang dalawang pirasong manok, ha? dalawang pirasong kantad na manok, oh? binibenta ho sa karinderya ho mga kaibigan. Dalawang piraso, ah uh, ah uh, chicken curry ho mga limbawa, 50-60 pesos uh, mga kaibigan. <laughs> Alam niya talaga. ah uh, uh, unreachable. To reach the unreachable star. Yan ho uh, mga kaibigan ang nangyayari sa buhay po natin sa mga sandali ito. Ma'am Lilian Gabriel, maraming salamat sa sa suggestion po ninyo na sa halip na noodles ang kainin po natin baglaga po eh, bag uh, bag ano mag uh, maggawa po kayo ng uh, soup sa pamagitan ng itlog igisa po yung itlog uh, pagkatapos eh lagyan po ninyo yung sabaw pagkatapos ilagay po ninyo yung balunggay o masustansya po yung balunggay po mga kaibigan. Charlie Fry Inalakay ko ito kagabi sa the frying pan tatabin if our batting average sa pagbabakuna ng tao is 30K a week, abutin po tayo sa ng 2,333 weeks to inoculate 70 million Filipino souls. And that is equivalent to 44 years. <laughs> 2,333 weeks. ha? Huh? mga kaibigan, at 30,000 per week. Diyos ko po, mga kaibigan, abutin po tayo ng 44 years. At least, uh, buhay, buhay pa ba kaya ako nun? <laughs> Grabe naman ito, mga kaibigan. This is what we are trying to say, ho, mga kaibigan. Is our government really truthful? sa sitwasyon ng bayan ho natin, kaya pa po ba nila na alagaan ng mga Pilipino kung hindi na ninyo kaya, mag-resign na ho kayo. Tamaan na ho sana kayo ng, ano, uh, wag. Mahirap naman po, mga kaibigan. Mahirap pong uh, ipagdasal ang mga kapwa ho natin at mapasaba. Wag. Hmm? Pero pagkaganito naman ang nangyayari ho mga kaibigan hindi hindi mo maiwasan, mag-isip nang hindi maganda pero ipagdasal natin ho oh. uh, vengeance is mine says the lord huwag tayo'ng gaganti pero may kapangyarihan po ang mga Pilipino no mga kaibigan tanging kapangyarihan ha yan po ay the right to vote kung gusto niyo'ng palitan ang administrasyon people power ho mga kaibigan that is enshrined in our constitution. People power, oh, mga kaibigan. Yan ang nagbalik sa atin ng ating demokrasya at mga kalayaan. Okay? Alright. Ang noodles, Kuya Ben, wala po vitamins yan. Ako, hindi nakain yan. Sa panahon po na ito, napakahirap ng buhay, ano na ang mangyayari sa buhay po natin? Grabe po Ayan. O, subukan po ninyo yung suggestion ni Ma'am Lillian, Ma'am Mercy. Sabagay si Ma'am Mercy naman. Nagtitinda ito eh. Nagbabarbeque kuminsan. Nagluluto ng ulam. Binibili po ng kanyang mga kapitbahay. Ma-okay na yun. Pakakaraos na po tayo dyan, Ma'am Mercy. Pero paano kaya yung iba? Wala. Marami po dito sa aming paligid, mga kaibigan. Talagang isang kahig, isang tuka. Kuminsan talagang wala nang matuka talaga. Okay. Uh, okay. Yan, si bago maging presidente si Marcos, sabi ni Ginoong Jose Gregorio Clemente, Three times a day kami kumakain at nagme-merienda pa. May bank account at nakapag pa kapag bakasyon ang mga bata sa eskwela. Ngayon, minsan na lang kami kumakain ng noodles sa isang araw. Walang ipon sa bangko, wala pang matrikula ang mga apo ko. Kahit paano, magtra-traver, eh wala, wala nang pamasahe sa jeepney. That is the situation today. How did all this happen, home, mga kaibigan? How did this all happen? Saan nagsimula ho ito? Let us go back to history. Kung tutuusin, ho, mga kaibigan. Kagagawan lahat ito ng mga nakalipas ho natin mga namumuno. Wala exception ho niyan. Walang exception. Sapagkat, one administration after another pareho din ang ginagawa eh corruption dito corruption doon they introduce solutions to problem magkakaiba ho may gumagamit ng pakain, may gumagamit po ng uh, pakalabit kalabit may may gumagamit po ng nag nagpautang and so on and so forth yung iba naman gawagamin ng pananakot. Kung hindi pananakot, pagpatay. Pero, you know, Pare-pareho ho, mga kaibigan. I, I do not know really. Pero, this is the moment of truth. Tandaan nyo, niyo ang dami ng lumipas na mga administrador, mga pangulo ng Republika ng Pilipinas. May pinagsimulan lahat ng mga ito, mga kaibigan. Huwag ninyong sabihin, kahapon lamang ito nagmula. Huwag ninyong sabihin, dilawan lang mo ito. ano ng panahon ni Gloria Macapagal? Panahon ni Joseph Estrada, mga kaibigan. Panahon ni Fidel Ramos, mga, ka mga kaibigan. O, sino po ba yung iba mga presidente? Lahat ito mga kaibigan, kabit-kabit na po ito kanya. Tayo mga Pilipino. tumanda na tayo sa ganito. Paano yung susunod na salin lahi mga anak ko natin, mga apuho natin? Moment of truth. Now we realize that we must have also committed major mistakes in the past. Kaya ganito at ang buhay po natin. Ito ang sinapit po natin gusto ba nating ito ang matatamasa din po ng susunod na salinlahi o mga apo at mga anak po natin. Nasa inyo po ang, ang, desisyon niya. Nasa inyo po ang desisyon niya. Sapagkat ako, 27 na ako mga kaibigan. Ha? 27 na ako eh. Pero alam ko, may magagawa pa po ako. Kanya, nagpupumilit po ako na makapagsalita sa himpapawid para may pamula to sa ating mga bayan, ang tanging kapangyarihan ay nagmumula sa taong bayan, kaya nilang palitan ang kanilang mga nanunungkulat. That is the inherent power that belongs to the Filipino people under our constitution. Toto po ang virus kabin. Los Unidos Soventeos. Ang hindi po totoo ay yung mga sinasabi ni Digong nila. Wala, wala, walang totoo ni isa man sa mga sinabi ni Digong nila. <laughs> Yun po ang masaklap na katotohanan. Kaya mag-ingat po tayo sa virus at sa kanila. God bless us. Ay, nako talaga, nagsalita na si Joven. Ha? Nasa Canada po ito. Umuwi ka na kaya, padre. Ha? <laughs> Sige. Uh, Charlie Fry, di po ba pawal na ang nightlife? Matagal na? Doon po siguro sila dapat mag-focus to make sure na walang mga aktibidades sa gabi sa mga ganyan. To force people to move at night for their own reasons is not fair. Ulitin natin. Di po ba bawal na ang nightlife? Matagal na. Doon po siguro sila dapat mag-focus to make sure na wala mga aktibidades sa gabi na mga ganyan. To force people to move at night for their own reasons is not fair. oh yan. So yan po ang uh, paalaala ni Charlie Fry. Okay? eh oh, naulit pala ito no. Okay. Oho. Okay. Tama tama. So ito ho oh, mga kaibigan, uh, dapat po ang uh, ang ating pamahalan talaga. Uh, I can see the point of Charlie here. Eh. Anong magagawa ng uh, curfew sa gabi? Nakakatulong din ho oh, mga kaibigan. Pero paano sa araw? What are the restrictions during the day? Wala po bang virus sa umaga na hindi na natin pagtuunan ng pansin? Yan ang message po dito na nakikita ko. Eh. So, curfew sa gabi, okay. Limitan natin yung aktibidades sa gabi. Pero baka naman, hindi kayo natutulog po ang ano, virus ko sa gabi. Hindi. <laughs> so, sa umaga, sa hapon, sa gabi, gising ang virus. Madalit sabi ho, mga kaibigan, kung merong curfew sa gabi, bakit wala sa araw? Kung wala sa araw, merong bang kahalintulan na dapat gawin para mapigil ang spread of the virus? What are these restrictions, if any or at all? Ano po bang ba mga dapat pong ipatupad no, sa mga tao? Is lockdown a proper solution, ho, mga kaibigan? I ayaw nila mag-lockdown. Ayaw pong, ayaw pong uh, mag maghigpit. Ang paghigpit nila eh, paghihingi ng uh, multa sa mga mahuhuli po, mga kaibigan. Paano makakapagmulta? Wala na nga pambili ng noodles. O, wala na ang pambili ng noodles. Pipigayin mo pa. E di ipakulong mo na lang. Pagka pinakulong mo naman, lalo magkakahawa-hawa po sa kulungan, sapagkat Jesus Mariano mga kaibigan ang laman po ng mga kulungan ngayon eh San Caterba mas marami pa po sa kulungan kaysa mga hospital ho ngayon if hospitals are overwhelmed today ho mga kaibigan ang mga kulungan lalo lalo na ho sa mga kulungan all right Robregado is listening, listening, listening. Ito, kasama ko po sa Radyo Pilipino. Nagsimula po rin kanina sa umaga ho sa Radyo Pilipino. Parang iro, ah, mabuhay ka. Charlie Fry, ayaw mapagod ng mga tao sa gobyerno at kapulisan na mag-ikot at i-check ang mga night activities. Kaya, curfew na lang. <laughs> Talaga. Para naka lang sila sa mga checkpoint. Anything that will make their jobs easier kasi hodang ipatong sa taong bayan ang burden. Grabe naman ito, parang kali. <laughs> uh, ayaw, ayaw, uh, ayaw maistorbo sa pagtulog ang mga opisyalis natin. <laughs> Pero lalo silang naistorbo sapagkat magbabantay sila sa mga ano eh, magbabantay sila sa mga lalabag sa curfew. <laughs> Ang hindi ko maintindihan, bakit hindi talaga maghigpit sa araw, sa umaga at saka sa araw? Kung talagang gusto natin pigilan ito, dapat total lockdown. Ang gobyerno dapat maghanda ng ayuda sa mga mahihirap dapat po may pera ang gobyerno. Saan nandun ang pera? Bakit po? Bakit ba tatakot mag-lockdown? If this is the solution, lockdown, curfew is lockdown already ho mga kaibigan. Sa gabi. Eh bakit sa araw? Iba. Natutulog po ba yung virus sa araw? Eh lalong gising ho yan eh. O, oh, di ba? So mga kaibigan, there, there's something wrong sa ginagawa ng ating pamalan. And then there is no testing. Kulang po sa contact tracing. I do not know kung nadagdagan na ho ang mga contact tracers ho natin, mga kapit ba. Napaka, ano, napakalungkot po. Sapagkat, ito ang performance ng ating gobyerno. All our Asian neighbors are through with their pandemic already. Only the Philippines is starting to hindi improve eh. <laughs> starting to become worse. <laughs> my goodness. Nakot talaga na. Kain po tayo, ulam po, po. tinapa, and boneless bangus. O, oh, yan, sarap naman yan. Boneless bangus. Ha? Ah? Okay, thank you very much, Charlie. Josephine Roquero. Ganon po ba kaya pala nakita ko po kanina, what time po sir? Alas tres po hanggang alas kwatro. Ayan. Yo, alas tres hanggang alas kwatro ng hapon. Monday to Friday. Ayan. Uh, tinanggap ko na po yung ano. But I will never leave uh, the broadcast stream platform. I will stay here as one of your announcers po sapagkat ito pinasimulan po namin ni pareng Tony Salaw. Hmm? Nagkamali na naman ako. Broad stream cast. Pagagalis si pareng Tony sa akin. Napunta lang ako sa Radyo Pilipino eh. Nabaliktad ko na. <laughs> Broad stream cast communicator. So, Ah, oh, baka mamay, eh, gayahin ako ni paring Sami Gabot. Parang Sami, gandang eh, programa mo kanina. Kanya lang, hindi ko napanood uh, lahat dahil nag, uh, na, uh, meron akong kausap uh, uh, sa, no sa highball. Kanya, anyway, uh, mo partner, ha? kailangan ka ng taong bayan. Okay? Marites, Senova, meron ka pang fried chicken dyan. Ha? <laughs> talaga ha? Uh, Charlie Fry murahin bu uh, murahin ba naman ng murahin ang mga leader ng ibang maunlad na bansa. Eh talagang di ka bebentahan ng bakuna. Ha? Yan ang ano eh. Yan ang masakit dito sa pangulo natin. Pagbumurahin ba naman ang mga leader ng ibang bansa, Europe? Ha? sinisita lamang ho sa human rights violations e eh, mumulahin na. O, oh, yan ang Pangulo natin. Eh. Walang sinasanto ito. Ang sinasanto po ng Pangulong Rodrigo Duterte ang hari ng bansang China, Xi Jinping. o ngayon ho, mga kaibigan, Sinovac na lamang ho ang darating na bakuna ho dito. Eh walang gusto magpabakuna sa sinubak na yan. So what happens to the Filipino people, ho, mga kaibigan? Kaya nga po, Pulse Asia, yung uh, survey ng Pulse Asia, nag -sur pa parang survey po niya sa Palawan, ho, yung plebisito sa Palawan. Ha? Ang ng uh, projection ng Pulse Asia, parang ang projection ng Pulse Asia sa performance rating ng Pangulong Duterte. 91%. Sa tingin ko, 21% na lamang ho talaga ang para kay Mr. Duterte. Magpakatotoo lang sana ho ang mga surveyors ho natin. Makikita ho kung talaga meron pang nagtitiwala sa administration na ito. Charlie Fry, Duterte said, He will not open our economy until we rich. Herd immunity of 1 million vaccinated population. What? 1 million? Eh, wala pang mo. Obviously, he doesn't know that herd immunity, according to medical science, can only be reached when you vaccinated 70% of your population. In our case, that's 70 million people out of our 100 million population. The poor, poor guy is blind. What can I say here? <laughs> Alam niyo mga kaibigan, sabi nga, nadinig ko yun eh. Ah, pagka nakapagbako na tayo ng isang million, pwede na tayong magbukas ng ating uh, ekonomiya hindi pa nga tayo nakakapagbakuna, eh, gusto na niyang magbukas eh. So, what happened when he attempted to do that, ho, mga kaibigan? Di ba na? Di ba? Pina-float pina, -pina na niya, mag-NGCQ na tayo. Eh, tumataas lang COVID noon. Tumataas na talaga. O anong nangyari, ho, mga kaibigan? Biglang nagulantang ho siya. Hmm? Biglang sumirit, ho, ang COVID cases dito po sa ating bansa. Ngayon, hindi niya alam, natutuliro kung anong gagawin ho nito. Ito na lamang po dito sa Metro Manila. Okay. Because this is where the spread uh, is uh, being watched very keenly, mga kaibigan. No? Masyadong uh, mabigat ang sirit dito. Eh. Almost all hospitals in Metro Manila already are overwhelmed. 70% na ho mga kaibigan, ang capacity, yung ano, yung talagang uh, puno na po sila. Uh, pasalamat lamang po tayo, matatag pa mga frontliners natin eh. Pero kung sila po eh, ma-overwhelm <laughs> talaga, they will ask for another time out po mga kaibigan. And when that happens, hindi ko na alam kung saan tayo pupulutin po pare-pareho. Di ba? So, uh, si Mel ito, si Mel. Sabi ni Mel, ah, tapos na. Uh, Tata ben, last Saturday, after ng feeding namin, may lumapit sa akin, sabi, baka daw, pwede wag daw ako kumilos o susunod, uh, sa susunod na eleksyon. Siguro dahil na din sa pagod at puyat na sabi ko, pakisabi sa amo mong nag-utos sa iyo, huwag siyang pautos-utos. Di siya ang makipag-usap sa akin ng personal. Ayun, umalis kaya. Kaya lang, kanina, may nagpunta uli sa akin. Ganon din ang sinasabi sa akin. Sabi ko naman, pakisabi sa amo mo, ano ba ang pinag-aalala niya kung sakaling kumilos ako? Ayun, umalis ko. <laughs> Alright, mga kaibigan, Uh, be steadfast, mga kaibigan, sa inyong mga prinsipyo sa buhay. You know what is happening to this country already. Alam na ninyo kung ano ang nangyayari sa ating mga kababayan. You do not have to go far. Huh? Hindi na tayo lalayo pa. Damang-dama na po natin, ramdam po natin ang kahirapan. Ay nako, totoo po yun, Kabin. Tama po yung sinabi ni Ka Charlie. Tamad silang gawin ang kanilang mga tungkulin. Kaya gumagawa sila ng sarili nilang batas para hindi na sila mahirapan pa. <laughs> Ay nako talaga naman. Curfew at night. Para nga naman eh, checkpoint na lang. Tulog po ang mga opisyalis. Wala naman po silang trabaho sa araw sapagkat tulog daw ang virus sa araw. para si Charlie din ito mga kaibigan, tulog sa umaga. Ay hindi, tu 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 tulog sa umaga hanggang tanghali. <laughs> Kasabay niyang natutulog ang virus. Mabuti pa si Charlie? Eh? Pagkasabay silang natutulog. <laughs> Ay, nako talaga. Sa Japan, moderna COVID vaccine, sabi ni Marites. Henova, Marites, Japan ba? Moderna ang gamit nila. May, may order na ho tayo niyan eh. Pfizer at saka sa Moderna. Ang problema na wala ho, mga kaibigan. At sabi ni Charlie, paano, paano tayo magkaka, magkaka bakuna ho, mga kaibigan? Yung mga pinuno ng mga may gawa ng bakuna, eh pinagmumura ng Pangulo ho natin. Huh? Inaaway po eh. May kutub po ako mga kaibigan na talagang hindi nga lang siguro masabi in public pero pinagkakaisaan ho nila ang pangulo natin. Ang problema lamang ho mga kaibigan yung galit ho ng mga bansang ito kay Pangulong Duterte eh sumisipa po sa atin eh. Yan naman ho, mga kaibigan. And I hope, pagbago po sana, ay hindi, kunin na lang ngayon siya, no? <laughs> okay, ipadala na ho natin sa China. Itong Pangulo ho natin, ho, mga kaibigan, total, sila naman talaga ang magkasundo, eh. Ha? Huh? Ayan ako talaga. Eve M. Ramos, isang taon na pala nung ipatupad ang community quarantine. Ngayon, pero parang walang nangyari. Hindi epektibo dahil magpap, magpapatupad sila ng ECQ, GCQ, etc. Tapos aalisin din after few months. Kahit, ups, uh, ayun, kahit uh, patuloy ang pagtaas ng cases, so useless lang talaga. Tama yung comment ni Charlie Ho, mga kaibigan. May curfew sa gabi. Walang curfew sa araw. <laughs> It may not be necessarily curfew, ho, mga kaibigan. Pero kung talaga, halimbawa, lockdown. All right. Sasabihin po kung sino man po ang uh, namumuno sa atin na matino. Sabihin, okay. This is the only way to uh, curve curb the, the, the virus uh, trend. Ang lockdown tayo two weeks, one month. Everybody will will have to sacrifice. Pero dapat po nakahanda ang gobyerno sa tulong ayuda sa mga mamamayan na hindi makapagtrabaho. May, may pera ho eh. Mga kaibigan, maniwala po kayo. Hindi ako naniniwala na wala tayong pera. Trillion ang pera ho natin. Trillion ho eh. Ang utang na po natin. Eh, panahon lang ni Duterte o ito, mga kaibigan. So what is the problem? Lockdown, sabi nila. E eh, paano magka naglagdag, kawawa naman yung walang trabaho? E eh, bakit wala po? Ba? Anong ginagawa ng gobyerno? The private sector is very much ready to render help Actually ho, mga kaibigan, meron pong, meron pong kaparte ang gobyerno natin sa bibilhing bakuna ng private sector. Okay? Ibibigay sa gobyerno. Hindi ko rin intindihan sa pribadong sektor na ito. Ba't hindi pa ninyo diretsyo sa taong bayan? Bakit pa pinakukurakot pa ninyo? Ay, grabe naman talaga ho, mga kaibigan. Pero, ayuda from the government ho, mga kaibigan, for uh, yung, yung lockdown, magtatagong pa Hindi naman po magre-reklamo ang taong bayan kung pakiusapan nun natin sakripisyo, pero wag naman total sacrifice ho na hindi po sila kakain. Mali yan, masama ho yan, mga kaibigan. Masamang masama talaga ang bagay na yan. Hmm? Sabi ni, meru uh, I, I do not know if the, uh, kung nangyari na po yung meeting ng uh, cabinet ngayon, pag uulat daw po si Galvez eh, kay Pangulong Duterte, kung ano po yung result ng kanyang pakikipagpulong sa mga gumagawa ng bakuna. Alam ninyo mga kaibigan, mukhang mahihirapan talaga tayo na makakuha ng bakuna. Pinalabog ni Duterte ang European countries, European Union, eh sila gumagawa ho ng ano eh, AstraZeneca. <laughs> niya ang Pfizer sa Moderna, Johnson and Johnson, mga kaibigan, Amerika po yan. Oh. Wala siyang pakialam kasi eh ang kanyang uh, idol lang ang kaniyang ang kanilang ginojos ha ito si si Jinping oh mga komunistang in check mga kaibigan aniwala ho kay sa hindi yan ang kanilang ginojos so oh, mga kaibigan ha ano ito Eve M Ramos Serben, sabi ni Eve M Ramos, bakit? Uh, Eve, Opo, sabi ng anak ko, sa Merkules po, magpabakuna po siya. Ah, aba, okay ha. Si uh, Marites Senova, magpapabakuna ka. Anong bakuna? Ha? Anong iba bakuna mo sa anak mo, ha? San? <laughs> Eve M. Ramos, Sir Ben, sabi po niya. Yung, tu um, yung tunay na epektibong efektibong lockdown po, isasara ang isang lugar. Dahil maraming cases. Dapat lahat ng mga tao doon sa community na yon swab test nila para makontrol nila ang bilang at di na maka paki, uh, ano to? Uh, maka Seymour. <laughs> para hindi na makalabas pa ng community. Ganyan po ginawa sa China. E eh dito, eh, kunwaring lockdown po, eh, mga kaibigan, eh. labas-pasok din po yung mga tao. May quarantine pass eh. <laughs> May quarantine pass. Ano pa ba, ba yung ibang mga? Pantagin mo, kukuha ka ng medical certificate sa barangay. <laughs> I mean, what's this, my friends? Grabe talaga eh. Hindi ko maintindihan. Anong pakiram ng barangay sa medical certificate? O okay, pass, medical pass. Oh, COVID-19 virus is not really that hard to defeat. We have all the needed resources. Ayaw lang talaga ng gobyerno natin na matapos ito. Yan ang nagdudumilat na katotohanan. They unearth a perfect alibi to loot our treasury. Now, this is now an indictment, mga kaibigan, mula sa ating kasama si Mr. Charlie Fry. And I agree with him. Kanya yung notion kanina na sinasabi po natin na maraming naniniwala na hindi totoo itong virus. Sinasabi na lamang nila yun eh. Ito ay kakampon, kampon na siguro ng, ng ni Satanas mga kaibigan. The, the the virus is really The the virus is real havoc ay It is causing havoc worldwide. Pero bakit ho ang ibang bansa nakaya ho nilang sagupain at pahupain po ang virus? Dito sa ating bansa may pera ho tayo talaga. Eh. I'm telling you we have a lot of money in the treasury. Pero bakit to yung yung sap hindi po nila i-distribute ng buong buo. Halos kalahati pa noon eh mga 100 million po ang na itiniraho nila hindi i-distribute kanya ang daming nakatungang mga Pilipinong mahihirap. Hanggang ngayon po. Ngayon labing isang trilyong piso ang pondo ng ating gobyerno na ibinigay ng mga financing institution para makabili tayo ng mga bakuna, maagapan po natin ang pagsirit ng COVID cases na ito. Pero anong ginagawa? Wala ho. Hindi ko maintindihan kung talagang ano ang layunin para, uh, uh, para uh, kunin yung pera natin. O baka gusto nila ibuhos ang pera pagdating ho ng halalan para magmukha silang guapo, pogi. eh isa lamang po dito. Charlie Fry lang ho at saka si Ben Paipon. Kasama na po si Sammy Gabot at saka si Tony Salaw. Ha? <laughs> oh, kasama si Melito dyan at ha? Sinama kita na dito. <laughs> okay. nag na meeting ah uh, at tagayan nila tatabin. Ano ito? Sandali, ha? Uh, si Charlie. Ayan. Nag-umpisa na meeting at tagayan nila tatabin. May hawak na nga akong ballpen at papel para ilista kung ilang beses nag magmumura ang puon ngayon <laughs> Kanina pa ba nag ang meeting partner? Uh, paki uh, tama, uh, paki uh, check mo nga kung gaano karaming pagmumura na naman ng puon. Uh, pero bakit kailangan niyang magmura? Sinong dapat niyang murahin? Oh, si Lenny Robredo. <laughs> Naawa ako dito kay Lenny Robredo, ho, mga kaibigan. Ginagawang scapegoat. Ginagawang sangkalan, ho, mga kaibigan. Wala namang ginagawa kundi tumulong sa kanyang kapwa. Mabuti pa po nga si Lenny Robredo, ho, mga kaibigan. Nakakatulong. Etong si Duterte at ang kanyang mga kapanalig, ho, mga kaibigan. Nakakaperwisyo na. Oh, Marites uh, COVID vaccine Moderna. Ayan ang ituturok sa... Ano kayo nagkaroon yan? Ha? Moderna. Wala pa dito sa atin yan. Ha? Ha? Marites, bakit po? Nag... Bakit kayo nag... Smuggle dyan, ha? <laughs> dito po, Sir Ben, last week, sabi ni Eve M. Ramos, Next, uh, last week lang, namigay ng libreng vaccine sa mamamayan nila before po May Before po may bayad po talaga. Pero kahit ibigay na libre ng gobyerno nila, at least hindi uutangin ng gobyerno nila ang budget sa vaccine para sa mga tao. Unlike sa atin, libre kuno pero ay babayaran, ayan. Babayaran ng gobyerno pera pa din ng bayan. Which is true. So, the Chinese, libre po. Yung testing home, mga kaibigan, napakahalaga ho ito eh. Lockdown ka ng lockdown, curfew ka ng curfew, wala namang testing home, mga kaibigan, walang contact tracing. Lockdown ng lockdown. Wala namang pong na test Paano nyo malalaman kung sinang meron? So, nakakalungkot ko talaga ho, mga kaibigan. Hindi po natin alam kung sino-sino itong mga uh, damuhong ito na na memorisyo na sa ating mga kapwa Pilipino. The mere fact that we only have 12K deaths sa 600K plus na cases shows that COVID-19 is not really that deadly. <laughs> Maybe, uh, uh, as far as the records of the DOH is concerned, the uh, question is is that the truth? The DOH has never been transparent, oh, kaibigan. never been transparent as far as mortality rate is concerned. Uh, but I'm not praying. Um, Mas madami po ang casualties. Pero dapat malaman ng taong bayan ang totoo. Hindi ako maniwalang labing tatlo lamang ito, mga kaibigan. Labing tatlong libong Pilipino ang biktima po ng COVID-19. Tatabihin, sabi ni Lillian Gabriel, noong March 12, 2020, po naka-isang taong anibersaryo na COVID-19. Grabe po, Marso at 15, 2021, lockdown na naman po. <laughs> lockdown na naman po. Mas madami po perang inutang ngayon. Pero bakit po hindi maipamigay sa mga mahirap natin mga kababayan ang dapat na tulong na maibahagi para Makakain sa kagutuman. Nasaan po ang katarungan? Only in the Philippines. Grabe na itong kurakutan na to, Wala na silang paglagyan sa kaban ng bayan. Kaya ayaw na nilang matapos ang COVID kasi matatapos ang kurakutan. So ito ho, mga kaibigan, these are the people talking already, Mr. President. Oh. Oh. Mabuti na lamang eh. Hindi nagagala ang Pangulo natin dito sa Metro Manila. Oh, nandyan lamang po siya sa loob ng Malacanang. Sa ganitong pagkakataon sana, lumigid siya sa mga hospital at makita ho niya ang tunay na kalagayan ng kanyang mga kababayan. Kung talagang ang puso niya ay nasa mga Pilipino. Eh wala naman po talaga sa Pilipino huyata ho, ho mga kaibigan eh. Nasa mga barkada ho niyang komunistang in check. Barangay ang unang dapat manaway ng mga pasaway na nasa lansangan. Dito nga, araw-araw mga kabataan, nasa lansangan. Mga senior nasa tambayan pare-parehong walang face mask. Tapos, makikita mo, dumadaan ang service ng barangay. Wala lang. Di man lang manaway. So, sino po ang dapat pong parusahan ho dito? Si The Bold Sino So, mga kaibigan, pangalawang beses lang lumabag sa protocol, sa mga regulasyon, sa pandemic na ito, mga kaibigan, pinagtatakpan pa rin ho ng administrasyon na ito. Saan ka pa nakikita? PNP chief lawbreaker. Breaker. siya dapat protector ho natin, tagapagtanggol ng batas, mga kaibigan, Pakap, tagapagpatupad ng batas, ho, mga kaibigan, legal law, laws, regulations. Tangalawang beses na po ito. I cannot understand ho, mga kaibigan, why this uh, cover-up. Ay, nako talaga. Si Lenny Robredo, sabi ni Charlie Fry, si Lenny Robredo na lang yata ang pina pino problema niya. Hindi na ang virus. <laughs> ang, ang ni ni Digong sa virus o oh, mga kaibigan. virus. <laughs> si Lenny Robredo na lang yata ang pino problema niya, hindi na ang virus. Eh bakit naman pro niya si, si Mama, Madam Lenny, uh, Lenny Robredo? Ha? Huh? Eh napakaba, napakabait naman si Ma'am Lenny. O oh, diba mga kaibigan? Napakabait ni Ma'am Lenny, hindi po nagmumura yan um, very professional po ang kanyang uh, ang kanyang uh, character ho mga kaibigan. Pero pagdating kay Digo, parang brutal na kalaban, hindi ko maintindihan ng mga kaibigan. Kababaeng tao, inaaway po ng ating pangulo, ha? Uh, binabastos pa. Saan pa kayo nakakita ng ganyang lalaki? Lalaki ba talaga? Ha? Nasa Japan po anak ko sa sa base ng US Navy. Ah, wow, talaga, marito Senova, ha? Na, may may dolier, ha? <laughs> ah, kaya pala, moderna ang kanyang bakuna, ho, mga kaibigan. Yung anak niya, napabakunahan na. Nasa US na, kaibigan naman. Alam ninyo, mga kaibigan, by May uh, May 1, ho, yata, ang uh, pangako ni uh, Mr. Biden, the US President now, mga kaibigan. Ah, uh, Matatapos sa yung inoculation po nila sa lahat ng mga Amerikano. And they are now talking of reopening and uh, yung new normal na ho mga kaibigan. Mag-normalize na po ang uh, buhay sa mga Amerikano. Magbubukas na po ang kanilang mga eskwelahan, pinag-aaralan na talaga ito mga kaibigan. While they are working so hard sa vaccination process. That's America ho ngayon today, oh, mga kaibigan. Eh, ang Pilipinas ho, oh, mga kaibigan. Di po ba pera lang naman ang pinag-uusapan sa bakuna? Pero bakit hindi tayo makakuha ng bakuna ho? Ho? Oh? <laughs> eh, dami natin pera. Trillion ang gamit natin. Oh, Nasa Japan po yata ang anak ni Ma'am Marite Senova kaya moderna ang bakuna na gagamitin sa kanya. Tama po yan, Charlie. Uh, US Navy yung anak ni Ma'am Mar Marite Senova kaya moderna ho. Uh, maswerte ho sila sapagkat, unang-una, they now have a very good president. Uh, Maalalahamin uh, na Pangulo ng Bansang Amerika. Congratulations to the Americans. Finally, you have come up with a new president that will really give a new life to the Americans. Tuwang-tuwa naman, sabi ni Mel Militante, ang barangay dito sa amin kapag kamuling mag-lockdown kasi malamang gagawin na naman nila yung ginawa nila nung nakaraang lockdown. Nagpadala ng nakaripak na ayuda ang gobyerno bigas may kasamang groceries, ibinagsak sa barangay, tapos ang ginawa, iniripak uli, ibinigay nila sa mga tao, bigas na lang, nawala na yung groceries, barangay ang totoong virus. <laughs> What talaga mga kaibigan? From the top to the bottom, from Malacanang to the barangay, ho, mga kaibigan, corruption, mga kaibigan, corruption talaga. No wonder siguro ang virus ay talaga magtatagal ho dito sa atin. But I'm telling you, mga kaibigan, we have a constitution. Meron pong provision doon, people power ho, mga kaibigan. People can demand from their government public service. Real public service. Kung ipagkakaito ito, mga kaibigan, pati na po ang Katarungan, may karapatan ng taong bayan usigin ang kanilang pamunuan. Actually, sabi ni Charlie Fry, sa paniwala ko, mas konti pa po ang totoong casualties. Pinataas na nga nila yan para baka kolekta sa PhilHealth. Remember that 140K ang ibinabayad ng PhilHealth sa mga hospital for a single COVID case. Kaya nga po, kahit heart attack ang ikinamatay, nilalagay nila sa papel na cause of death is COVID. <laughs> Alam mo, Charlie, pare, nung una yan, pero nung mabuking sila, medyo naghunos dili sila. Ha? Naghanap sila ng ibang mapagkakakitaan, wag lang yung patay. Ayan? Wag lang yung patay. Kanya, yung patay ko ngayon, mga kaibigan, dumalang na ho kahit marami po. Ha? Napunta na sa hospitalization. Napunta na po sa quarantine ang kanilang kurakot, oh, mga kaibigan. Nyo, almost every place pero ng quarantine facility. Ay, hindi ko na alam kung anong nangyayari na ho, mga kaibigan. Pero sa totoo lamang, ho, sobra na po ang pahirap na ginagawa ng ating pamahalaan. Okay, Chinchia Boosted. Good evening po, Sir Ben. As you have said, we have the financial resources, trillions, at daming pera po ng Pilipinas. At hindi lang pera po ang meron tayo. Marami pong magagaling at matatalinong Pilipino mula sa hanay ng mga nasa gobyerno hanggang sa hanay ng ating mga health workers at sa iba't ibang entities pa sa bansa. Ang problema po, ay ang sobrang corruption sa gobyerno natin, including sa mga lokal na pamahalaan. Inuuna ang pagsarili para sa mga personal na ambisyon. Kaya sana yung mga matatalinong mula ay huwag tumigil sa pagkalampag. God bless our dear, uh, dear Philippines. Is, uh, Chincha Buste. Ang galing po ng uh, message ni Chincha Buste ho, mga kaibigan. Okay? Thank you very much, Ma'am uh, Chincha. A new, or a new normal is not acceptable to me. I want my life back to the usual normal. Yan po ang sabi ni Charlie. Who wants to have a new normal talaga? Ho? Mga kaibigan, this is our life taken from us already. Uh, kinuha nila ang kalayaan po natin, mga karapatan po natin pati buhay po ng ating mga mahal sa buhay ha? na wala na. Grabe na po ito mga kaibigan. Ah, sa hospital pa po nag-work sa ang asa ang asa asawa niya. Ah, ganun po. All right. So, silang dalawa ngayon ang uh, nasa US Navy. All right, oh, mga kaibigan. Hay nako. Tapos na naman po ang oras natin. Ah, and dami pa po natin hindi natatapos. Bukas so oh, pag-uusapan natin ang uh, Palawan. Ang uh, Palawan po meron ng, uh, I think uh, uh, unofficial pa yung result, the no votes won over the yes votes. Ayaw po ng mga Palawenyos na hati-hatiin ang Palawan. Pangyari kasi pagka hinahati ang Palawan madadagdagan po ang mga buhaya sa Palawan. Tsako yun, mga kaibigan. Can you imagine? Tatlong probinsya Palawan, no, mga kaibigan. Tatlong gobernador yan. Ilang alkalde. <laughs> Maghahati-hati sa kaban ng bayan ng Palawan. Anong matitira sa taong bayan? I, I, I was not involved. Hindi po ako involved dun sa Aplay uh, plebisito po sa Palawan. Pero nakikita ko, mga kaibigan, nararamdaman ko po. Gusto ng mga politiko, hindi divide-divide. Gusto ng mayayaman, i-divide mo yung Palawan para kumita tayo. This is politics, oh, mga kaibigan. Pag-usapan natin ito. Salamat na lamang po at nanalo po ang no. Kalaban po nila mga golayat to, mga politiko nanalo ang no. Ano ang ibig sabihin nito? Mulat na ang taong bayan ho, mga kaibigan. Mulat na ang taong bayan. Talo ho ang mga alipures na mga politikong mayayaman. Natalo ho ang kampun ni Satanas. Alright? Bueno ho, mga kaibigan, wala na tayong oras po sa kabuan po ng ating palatuntunan. Ano po? But uh, rest assured, we'll be back tomorrow. Sa mga gusto manood po bukas, ang ating programa sa kabila, sa Radio Pilipino, alas tres po yun ng hapon hanggang alas 4. Paano po ba maibabalik sa dating normal kung sila naman e eh, mga abnormal? <laughs> Sagutin mo yan, Charlie. <laughs> Eve M. Ramos, our government is completely incompetent to be trusted with such an important responsibility. Wala silang nagawang solusyon. That is the truth from Eve M. Ramos. Ha? Huh? Yung mga patabaing baboy na nasa poder ng kapangyarihan, tinamaan tinamaan daw ng COVID-19. Paki double check lang po. Baka ASF 'yan at hindi COVID. Oh, ito pang COVID ho mga ito pang ASF. That's another problem po na hindi nalutas-lutas. Okay? Uh, si uh, yung uh, si paikot-ikot lang tayo parang ano ba ang nauna? Itlog ba o manok? Ayaw niyo akong magreklamo sa pagnanakaw ninyo. So wag kayong magnakaw para di ako magreklamo. Yan ang sinabi ni Charlie Fry. Lilian Gabriel. nasanas Ayan, Tata ben, hindi na po virus ng COVID ang problema. Ang ikakabatay na ng mga taong bayan kundi po ang virus na ang kagutuman ng ating mga kababayan ang pinakamalaking magiging problema. Nako talaga bibigat ng mga mga kaloobin ng ating mga taga-subaybay. Our government is completely incompetent to be trusted with such an important responsibility. Wala silang nagawang solusyon. Eve M. Ramos. Melito, paano ba may babalik ah, okay, sa dating normal? Kung sila naman eh, mga abnormal. Okay, good night na po Kuya Ben. Sabi, sabi ni Marites Senova. Mga kaibigan, uh, good night po Sir Ben sabi ni Eve M. Ramos. Uh Merci Om, good night na po. Antok na antok na po ako. God bless. Okay? Uh, Mel, good good morning na po, Tataben. <laughs> right. Uh good night, Ben. sabi ni Charlie. And uh, lahat ng ating mga taga-Subaybay, mga kaibigan, to all of you bye uh, Uh my thanks and the uh, deepest gratitude po sa pakikisama po ninyo sa ating your honor please Lilian Gabriel good night na po okay so mga kaibigan uh hanggang bukas po uh, alas 8 ng gabi hanggang alas 10 sa ating uh, your honor please mauna po ninyong mapapakinggan si Ginoong Sami Gabot. O, alas 6 hanggang alas 8. Pagkasunod na po kami niyan. Mga bata po ninyo, mga batikang broadcaster. Yan ho, mga kaibigan. Mga kaibigan, alright? Uh, si Parendoy, hindi pa yata ho makakapagsimula. But uh, hopefully, he will be able to Good. Babalo, ni Marites Enova, Los Good night. And uh Ben Pipe on here saying thank you very much for allowing us into your homes and for giving us the privilege to be of service to you. Good night, everybody. In ang makabuluhang pagtalakay sa mga Hanggang sa muli, dito pa rin sa Broadstreamcast Communicators. Para sa malayang pamamahayag, your honor please, maraming salamat po.